So ngayon pakabit na tayo ng cover. Tawag nito shroud. So ayan, sa mga hindi pa nakakalam, may natutunan naman kayo ang bagong term. Ang gamit nito is kino-cover niya ang buong fan, engine fan, at pinoprotektahan niya para masala lahat ng hangin. Walang lulusot na hangin. Kailangan buo patungo sa makina. So kabit muna natin tong cover para malaman natin mamaya pag paandar kung buo o malakas na yung hangin. Magandang araw mga ka-auto, meron naman po tayong ibibigay sa inyong tips na kung bakit minsan palaging madaling uminit yung makina natin. So ito ipagbigay alam natin sa inyo. So ayan dito, paandarin muna natin tong sasakyan para makita nyo. Pakita ko sa inyo kung ano ang dahilan. So ayan dito tayo, punta tayo dito sa harapan sa may makina. Yan, umaandar naman siya. Pakita ko sa inyo yan. Yung engine fan niya, umaandar naman. Pero, pansin niyo may pakita ko sa inyo. So ngayon, balik tayo dito sa susi. Patayin natin yung makina. Tapos, balik tayo dito sa harapan. Tingnan nyo yung engine fan niya. Ayan. Patay na yung makina pero matagal tumigil yung fan niya. So ibig sabihin nun, hindi na masyadong kumakapit yung silicone oil. So ang gagawin natin, pupunuan natin ng silicone oil. So syempre ang gagawin natin, tatanggalin natin tong engine fan niya, yung assembly, para malagyan natin ng silicone oil ang clutch fan niya. So tatanggalin muna natin to, yung buo, yung cooling fan saka yung clutch fan, yung buong assembly i-remove natin. So tatanggalin natin muna yung cover. So ayan, natanggalin natin yung cover. Ngayon tatanggalin na natin tong engine fan, yung cooling fan assembly. So ngayon ang gagawin natin, i-remove muna natin tong cooling fan dito sa clutch fan para ito yung lalagyan natin ng silicone oil mamaya. So ayan, natanggalan natin yung cooling fan. So itong clutch fan, ito yung lalagyan natin mamaya ng silicone oil.
So sa mga nagtataka kung bakit yung silicone oil hindi lulusot, hindi ko napakita kanina na mayroon itong o-ring sa loob. So pag i-assemble to ulit, kailangan matingnan din yung o-ring kung okay pa. So ngayon, assemble na natin tong fan dito sa clutch. So napapansin nyo, nilinis na natin to bago natin ikabit ulit doon sa makina. So ayan, pakabit na tayo ng assembly na fan dito sa makina. So ngayon, pakabit na tayo ng cover. Tawag nito is shroud. So ayan, sa mga hindi pa nakakalam, may natutunan naman kayo ang bagong term. Ang gamit nito is kino-cover niya ang buong fan, engine fan, at pinoprotektahan niya para masala lahat ng hangin. Walang lulusot na hangin. Kailangan buo patungo sa makina. So kabit muna natin tong cover para malaman natin mamaya pag paandar kung buo o malakas na yung hangin.